Hello mga friend! Welcome back sa channel ni Ishang Lucas. Sa video natin ngayon, as you've read from the title at dun sa nakita nyo sa thumbnail, gagawa natin ng isang review na lang. Ito mga slimming products or mga dietary supplements or drinks na nasubukan ko. Kung gusto nyo malaman yung aking honest thoughts and yung naging experience ko sa mga product na to, Please keep on watching. Bago pa man po natin simulan itong ating review, ipagpapauna ko na po sa inyo. Pasensya po kung may maririnig kayong mga ingay. Nandito po kasi yung anak ko gising pa po at naglalaro siya. So sana hindi naman po kayo ma sa kanya. And sana naman po hindi din kayo na-distract dito sa aking boses kasi medyo nasal yung tunog niya. Kasi medyo masakit yung lalamunan ko. Pero don't worry mga friend okay na okay po ako, ano lang to. Yung parang sa alikabok, naga allergy ako. Sigurado po mga friend, magiging mahaba po itong ating video ngayon kasi I think mga nasa sampung products itong gagawa natin ng review. Pero wag po kayo mag-alala, magiging sulit po ang inyong panonood dahil magiging full pack po ng information itong ating review. Bago pa man po natin simulan itong ating review, lahat po nitong product na to ay binili ko sa sarili kong pera bukod po dito sa visitors kasi ito po ay pinadala sa akin. Pero kahit pinadala po ito sa akin, mananatili po kung anes yung ating review. Isa pa pong disclaimer, mga friend, ako po ay isang vlogger lang. Hindi po ako doktor, hindi po ako mas makarunungan sa mga physician. So, itong aking review, isinishare ko lang po sa inyo kung ano yung aking naging experience dun sa product. At yung mga experience po na yun, maaaring maiba po yun kung kayo po ang gumagamit kasi magkakaiba po tayo ng katawan at ng lifestyle. So, kung ano man po yung nagwo-work sa akin, ay maaaring hindi nagwo-work sa inyo and vice versa. Ito sa Visioners Coffee Mix, ito po ay pinadala sa akin pero hindi po ako binayaran para gawin itong video na to. So itong Busy Nurse Coffee Mix, ganito yung itsura ng packaging niya. May plastic pa yan pag binili nyo ng bago. Maganda naman yung graphics niya, no, mga friend, at mukha talagang pinaghandaan. Ito daw yung mga herbal, at ingredients na kapasama dito sa coffee mix na to. Sa kabilang side naman, yung nutrition facts, may barcode and expiration manufacturing date. And sinasabi din po dyan na halal certified siya. Ito naman po yung itsura ng box. Nakakatuwa kasi kumpleto talaga siya ng information. Mababasa nyo dyan yung kumpletong ingredient list. Nandyan din yung allergen information kung sakaling may allergy kayo sa mga ingredients nito. Meron din dyan direction kung paano nyo ipe-prepare itong product na to. Storage condition at caution. Nandyan na din nakasulat yung company information at yung license to operate number nila from FDA. Ito naman yung itsura ng packaging niya sa loob. So kahit ibenta siya ng patingi-tingi, okay lang kasi kumpleto siya ng information. At kudos sa kanilang packaging kasi napakaganda. Sa isang box, meron siyang 10 sachet at per sachet, meron siyang 21 grams ng product. Itong product po na to, mabilis po siyang matunaw kasi dun sa mga slimming drinks na nagawa ko ng review noon, Uh, may mga nasubukan ako na hindi mabilis matunaw. Tsaka yung lasa nito, masarap siya. Kahit slimming drink siya, hindi siya tinipid sa lasa. Hindi siya lasang herbal. Para lang din siyang karaniwang kape with added benefits and ingredients. Unang-una, wala siya naging negative side effects sa akin, mga friend. Walang palpitation, walang hilab ng chan. Ako po ay may migraine. Hindi naman ninatake ng migraine yung inyong isyang luka nung iniinom ko to. Um, hindi din naman nag acid yung chan ko habang iniinom ko siya. Ang skin ko po ay oily combination skin at acne prone skin po kung mabilis po ako magtigyawat. Kahit na may collagen siya, glutathione at iba pang mga ingredient, hindi naman ako nakaranas na nag-breakout ako or nagtigyawat ako sa product na to. Napansin ko mga friends, since nakaubos ako ng dalawang box nito, nung iniinom ko siya, less yung cravings ko, wala siyang diuretic cosmetic effect kung tawagin, yung hindi ka lagi naiihi at wala din siyang laxative effect. Ako po pala mga friend, kung bago lang po kayo dito sa aking channel, naging interested po ako mag-try na mga ganitong product dahil ako po ay constipated. Napakadalang ko lang po mapupo sa isang linggo, once or twice a week lang po ako nakakapupo at pag nakapupo po ako, hindi siya lumalabas lahat. So talagang constipated po ang inyong isyang luka. Nung tinitay ko to, wala naman siya na itulong sa aking constipation. Para sa akin ano mga friend, nakaubos ako ng dalawang niya. Wala akong masyadong nakitang effect doon sa collagen and glutathione effect na kiniklaim niya. At wala din siyang naitulong doon sa aking timbang or sa aking bilbel. Ang effect lang na nakita ko sa kanya, yun nga, less yung cravings ko. Hindi ako masyadong naghahanap ng pagkain or parang nasusupress niya yung appetite ko. Other than that, wala na akong masyadong naranasan sa kanya. Ang downside lang na nakikita ko dito sa product na to, masyado siyang matamis. Sweeten daw ito ng stevia, which is good kasi hindi sila gumamit ng table sugar kasi ang table sugar po ay nakakapag-add din ng calorie. And maaring hindi siya maging okay sa mga taong may type 2 diabetes or mataas yung blood sugar levels kasi maaring masira din yung diet nila lalo na kung sila ay nag um nagda-diet or ayo nila ng mga sugary. Yun nga lang masyado siyang matamis, ana bawasan yung kanyang stevia content. Bago pa po natin ipagpatuloy yung ating review, isa pa pong disclaimer mga friend. Kung ano man po yung masasabi kong negative sa mga product na to, hindi po yun para siraan yung brand. Iyon e po ay sinasabi ko para maging aware po sila sa kung ano po yung dapat nilang i-improve sa product nila. At doon naman po sa mga brand owner na nanonood ng video na to, sana naman po ay maging bukas po yung inyong isip sa mga ganitong criticism or feedback, lalo na sa aming mga inyong consumer. Kasi mas makakabuti po ito para sa inyong kumpanya. So, sana wala naman nakaka-misinterpret na itong aking review. Layunin lang po nito na matulungan ko po yung aking mga viewer sa kanilang pagde-decide kung ano po yung mga product na maaari nilang masubukan. Ang sunod dating pag-usapan ay itong from Angel's Beauty Line, yung kanilang Lemon Chia Seeds Fiber Drink. Sobrang tagal na po nito sa akin, mga friend. One year na to sa akin, mga friend. Pero hindi ko pa din talaga siya maubos-ubos. Hanggang ngayon may isa pang natira doon kasi sa totoo lang hindi ko siya magustuhan. Dito sa aking channel gusto ko ang effect ng chia seeds. Proven and tested ko na siya na talagang effective siya makapag-lose ng weight. Pero itong product na to hindi ko talaga siya nagustuhan. Bago natin pag-usapan kung ano yung mga hindi ko nagustuhan sa product na to, pag-usapan na muna natin siya mismo. So ganyan yung itsura ng packaging niya. O, maganda yung kanyang graphics and presentation. Yun nga lang, parang nakukulangan ako sa information niya. Kasi isipin nyo, tatlong side niya, puro lemon chia seeds. Tapos dito sa isang side, ayan lang. Ayan lang yung information niya. Sa ilalim, sa taas, wala na. So dito, pinapaliwanag naman kung paano siya inumin. Iinumin daw to with hot water. At nandito din yung kanyang ingredients. Yun nga lang sa ingredients niya, parang nakukulangan ako. Kasi sobrang konti. Unlike yun dun sa business, as in doon parang kumpletong-kumpleto talaga yung ingredients niya. Pero ito, talaga napaka-konti lang talaga niya sabi lang dito, keep in a cool drive place. Merong company information. Meron naman siyang license to operate number from FDA. Pero sa tingin ko, yung LTO number na yun, hindi yun nangangahulugan FDA registered siya. Parang yung, yung manufacturer na gumagawa nito, meron lang silang, silang lisensya sa FDA, pero yung mismong product, hindi pa talaga registered. Pero magre-research po ko dyan, mga friend. Pakisilip nyo na lang po yung description box below para po sa updates. Kung wala po kayong makita, ibig sabihin hindi pa po siya registered ng FDA. And sabi di dito, no added sugar siya. Nandito so, naman, nakasulat naman yung manufacturing expiration date niya. Yun lang. Wala na. Meron siyang 10 sachets diyan. At yung sachet niya, hindi siya masyadong in Ayan, para lang siyang ganyan. Meron lang nakasulat, I think, batch number yan, yung nakatatak dyan. Other than that, wala. So, hindi siya pwedeng ibenta ng tingi-tingi. At kahit ipamigay mo siya, parang nakakaalangan ipamigay kasi hindi siya makikilala, no? Kung ano man yung laman niya kasi walang sulat. Kahit sana maliit lang na, ano, lemon chia seeds drink nakasulat. Pero wala talaga, eh. Dederechain ko na po kayo, mga friend. Napakatagal na po nito sa akin. Mahigit isang taon na hindi ko talaga siya matripang inumin. Ito, binili ko po to sa sarili kong pera. Pinadala ko pa po dito sa Japan. Pero, talaga nasayang lang yung gastos ko. Sabi niya dito, no added sugar. Pero tinikman ko siya, masarap naman siya. Yun nga lang, ang pangit talaga nung amoy niya. As in, nung no, una ko tong tinimpla, from a legit seller ko po to binili ha. Ilalagay ko po sa description box below yung pinagbilhan ko para ma-check nyo din po. Nung no, una ko talaga siyang tinimpla, ang baho talaga. Hindi ko alam kung dahil ba dun sa lemon na ginamit nila, basta para siyang amoy ihi ng kabayo. Masarap yung lasa niya pero hindi mo matutuloy inumin kasi maaamoy mo siya, hindi mabango talaga yung aroma niya. So, para nakaka-off. So, ito pinilit ko na lang din talaga siyang inumin. Pero yun, may natira pa din ako isa doon, hindi ko na talaga siya maubos. At meron naman talaga siya mga chia seeds. Pero may papaya ko sa inyo, kung inumin nyo to, hayaan nyo muna siya yung mababad yung chia seeds. Alam ko mas maganda kasi yung effect nung mas nababad yung chia seeds kesa yung iinumin nyo siya ng diretsyo. So ito, hindi ko siya magustuhan. Wala naman siya negative side effect sa akin, hindi naman sumakit yung ulo ko sa kanya or anything. Basta wala naman negative side effect. Yun nga lang, hindi ko talaga siya maubos-ubos. Kasi nga hindi ko siya trip inoment About sa constipation ko, wala siya na itulong. Kahit dun sa bilbel or appetite suppressant, wala naman siya na itulong dun. So, para sa akin, waste of money lang itong product na to. I'm very sorry po dun sa brand. I hope na lang po na i-improve nyo po yung inyong product. Okay, itong tatlong natitira, mga sikat na brand ito, madalas ko tong makita sa Facebook. So, hindi ko alam kung anong uunahin ko sa kanila. And I hope dun sa mga brand owner na makakapanood nito. Sana naman po, wag nyo pong masamain itong aking video. Ano mga friend, hindi ko po intention na siraan yung inyong brand at hindi ko po intention na ma-offend kayo. Gusto ko lang po talaga malaman ng mga viewers. At ito pong review na to, ginagawa ko bilang isang consumer. So, ano kayong unahin ko dito? Okay. Unahin na natin si Jenna Essence. So, meron ako dito yung Aikito Dark Choco nila at saka itong Ireduce green coffee nila. Doon sa nakaraang video ko, nireview ko po yung ultra green coffee. Sobrang sobrang nagustuhan ko po yung product na yon. Ilalagay ko po yung link sa description box below para mapanood nyo po yung aking full review doon sa product na yon at para malaman nyo po bakit ko nasabing gusto ko yung product na yon. So marami pang iba't ibang drinks ang Jenna Essence pero ito lang yung binili ko kasi ito lang yung gusto ko matikman. Mahilig po ako sa chocolate and mahilig po ako sa coffee. Unahin nating pag-usapan yung packaging nila. Kung mapapansin nyo ito may plastic pa, hindi ko pa siya natang tanggal Napakaganda naman ng na kanyang presentation. Maganda yung graphics niya, hindi siya cheap tingnan. At, kumpleto siya ng information. ayan, kada side niya talagang siksik sa information. So, basahin na natin yung ilan sa mga Uh, basic information about this product. Etong kanilang green coffee, meron daw itong green tea extract and garcinia cambogia na alam naman natin na talagang sikat na ingredient sa mga weight loss products. Ito daw ay 100% natural, no sugar added, no preservatives. Sa isang box, meron siyang 12 sachet. At sa isang sachet, meron siyang 20 grams. So, masasabi ko namang hindi naman siya tinipid sa laman. Dito sa kanyang direction, tinitimpla lang siya sa hot water. Wala silang sinabi kung pwede ito sa cold water. Meron din ditong license to operate number from F FDA. Pero para sa akin, hindi pa din yan yung assurance na talagang registered siya or aprobado siya ng FDA. Pareho lang naman sila nitong dark choco. Ang pinagkaiba lang nila, yung mga added ingredients nila. So, hindi na natin to iisa-isahin mga print. Ayan, paki-screenshot nyo na lang po kung gusto nyo pong basahin para hindi po humaba itong ating video. Ito namang sa dark choco nila, meron daw itong psyllium husk, almond milk, and avocado powder, which is very good talaga, no, para sa mga nagda-diet. Sa laman niya sa loob, para lang din siyang seasoning ng Lucky Me beef noodles dahil pareho silang walang sulat. Masarap naman sila pareho. Hindi nga sila tinipid sa kanilang laman. At yung lasa nila, yung parang hindi ka lang din nagda-diet. Yung green coffee medyo, may konting aftertaste ako nalalasahan sa kanya. Siguro dahil dun sa green tea extract na nilagay nila. Pero itong sa kanilang dark choco, sobrang masarap talaga siya. Wala din ako naranasang any negative side effects sa product na to. No palpitations, no migraine, no hyper acidity, no breakout out. Yun nga lang, wala din ako nakitang effect sa kanya. Wala ako nakitang pagbabago or improvement sa aking bilbel. Hindi din naman nabawasan yung timbang ko. So, para sa akin, para lang din siyang pangkaraniwa na drinks na para ka lang din bumili ng chocolate drinks sa grocery tsaka parang bumili ka lang din ng 3-in-1 coffee. Parang ganun lang siya. Wala din ako nakita ang effect niya para sa aking constipation. As in, in, ganun pa din, constipated pa din ako. Wala din ako nakita ang effect about dun sa cravings or nasusupress niya yung appetite ko. Wala asin parang ano, umiinom lang talaga ako ng pangkaraniwang kape. Ang nakakatuwa lang sa Jena Essence, affordable siya. I think 2.99 yung SRP nito. Ilalagay ko na lang din po sa description box below kung kanino ko siya binili, no? Para kasi baka may magsabi, fake yan na bili mo, yan. Para malaman nyo po kung saan ko talaga siya binili. At kumpara dun sa mga ibang product na na-try ko, maraming laman itong Jena Essence kasi 12 sachet sa isang box. So, marami-rami na po yun at sulit na siya para sa kanyang presyo. Yun nga lang, wala akong nakitang effect sa kanya. Pero ito, depende pa din naman sa katawan ninyo kung gusto nyo pong subukan. Kasi maaring sa akin, ganito yung effect. Tapos sa inyo, maiiba. Whew! Sigurado pag sinabi ko yung review ko dito sa dalawang product na to, talagang pag-iinitan ako <laughs> ng mga brand owner na to. So, ngayon pa lang po, sorry na po. Ito po ay para sa aking mga viewer. Okay, ano kayang uunahin ko sa dalawa na to? Okay, unahin na natin siya. Sige, from the buy Vibrant wellness company. Sa totoo lang po, iba't ibang product ng Vibrant yung binili ko. Meron yung kanilang parang orange juice ba yun? Tapos meron itong coffee, tapos yung milk tea, tapos yung vitamin C. Yun nga lang, yung seller na nabilhan ko ay bogus. na ako sa kanya. Kasi hindi niya inayos yung Pagde-deliver, sabi ko naman sa kanya, ire-review ko po yan. Kaya sana, pakicheck nyo po para hindi po masayang yung padala dito sa Japan. And then, it turned out, pagdating sa Pilipinas, tatlong box ng milk tea yung pinadala niya sa akin at isang coffee. So, yung orange juice drink na binili ko, pati yung vitamin C na gusto ko sanang matry para nga magawang ko ng review, hindi na ipadala. Uh, Nag-file naman ako ng refund na ibalik niya naman. Tapos, parang nahiya siya. Hindi niya pinasoli sa akin itong milk tea. Hayaan ko na daw sa akin. Do nakalibre ako sa milk tea, no, mga print Kasi tatlong box yung napunta sa akin. Isa lang naman dapat talaga yung order ko. Tapos, sinoli niya pa yung refund. Para sa akin, hindi ko masabing sulit. Okay, unahin na natin sa milk tea. Nabuksan ko na to yung dalawa yung dahil nga may online shop ako, pinag-give away ko yung isa. Hindi ko pa siya natitikman nung time na yun. And nung natikman ko to, sobrang nahiya ako. Nahiya ako dun sa pinagbigyan ko. Kasi, grabe, napaka, na napaka pangit pala ng lasa niya. As in, ang pangit ng lasa niya, mayroon siyang aftertaste, hindi ko magustuhan, hindi ko maipaliwanag yung lasa niya. May konting hint ng milk tea, pero ibang-iba talaga. As in, talagang, nung ininom ko to halos hindi ko ata naubos yung ano, yung isang sachet niya. Tapos hindi na ako uminom ulit. Kasi nag-acid po yung chan ko. As in, hirap na hirap ako makatulog noon. Bukod pa po doon, para akong masusuka. Yung tipong yung acid ng chan ko, umiibabaw siya sa bibig ko na parang gusto ko masuka. Doon hindi naman ako nasuka, pero ang pangit talaga nung naging experience ko. Maganda naman yung kanyang packaging. Kompleto naman siya sa information. Maganda yung kanyang graphics. At, ayan, nandito yung ingredients niya. kumpleto naman yung ingredients niya. Kung paano siya i-prepare. Itong milk tea, pwede siya hot and cold. Itong coffee, hot lang talaga siya. Dito sa box, meron siyang license to operate number from FDA. Itong coffee nila, meron siyang registration number. I think sa FDA yon. Pero itong sa milk tea, wala pa. Siguro, nilalakad pa lang nila. Meron siyang nutrition facts dito sa coffee. Dito naman sa Vibrant Meal Tea, iyan lang po. Kung gusto nyo pong basahin, paki-screenshot na lang po ng no, mga friend kasi meron daw itong turmeric. Kaya nga siguro meron siyang aftertaste. Ganyan po itsura niya sa loob. Wala ding effort. Ano, talagang plain, na plain, plain lang siya. Meron lang dito parang batch number at expiration date. Tapos, ang napansin ko dito, mas mahal siya kumpara dun sa iba ko na-review. Kasi I think yung isang box na 299 pesos. Pitong sachet lang po yung laman niya. Ito, one sachet a day lang. Ganon din dito sa milk tea. Ito naman sa coffee nila. Napakasarap sana nitong coffee na to. As in mga friend. Hindi siya lasang slimming drinks or dietary coffee. Masarap talaga siya. Para siyang commercial na 3-in-1 coffee. Yun nga lang, hindi ko na siya ininom. I think dalawa lang yung nainom ko dito sa product na to. Kasi... Di ba sabi ko nga po sa inyo, meron akong migraine. Inaatake po ako ng migraine nung ininom ko tong kape na to. May one time pa yan na nag ako ng status sa FB na may, uh, tinatry akong sikat na slimming drink. Yun nga lang, inataki ako ng migraine. As in, alas stress na atayon yun na madaling araw nung pinost ko yung um, status na yun. Hindi pa din ako nakakatulog sa sobrang sakit ng ulo ko. And ito lang yung product na ininom ko noon. Eto mga product na to, nireview ko po sila. Wala akong ibang tinitake na supplement. As in, sila lang po talaga kasi nagpahinga ako noon sa pag-take ng collagen. Kaya sigurado ko na hindi dahil sa ibang factor or hindi dahil sa ibang bagay. Ito lang talaga yung nabago nun sa routine ko. Ininom ko to and grabe talaga yung migraine ko nun. And alam yan ng pamilya ko at hindi ako nakatulog talaga nung gabi na yun. So sobrang sakit ng ulo ko. Hindi ko talaga siya kayang itulog. Ininom ko lang siya ng gamot para medyo malesen yung sakit, pero nandun pa din yung sakit, pero at least nakatulog ako. Yun nga lang, napuyat talaga ako. So, yan. Sorry, Vibrant Wellness. Gusto ko pa naman sana mag-member sa kanila, pero buti na lang nang hawak ako dun sa aking instinct na, hindi, susubukan ko muna yung product. Kasi, dito sa dalawang product nila na nasubukan ko, pareho sila hindi okay. May, meron pala akong pinatry na product nila ngayon, yung kanilang glutathione capsule, yung Vibrant blue Pang second day ko lang ngayon, hindi ko pa siya magagawa ng feedback or ng review. Tingnan natin sa mga susunod na araw. Pero itong dalawang product nila, hindi ko talaga siya nagustuhan. Meron ako negative side effect na naranasan sa kanila. Okay, sa last brand na pag-uusapan natin ngayon, napaka-controversial itong brand na to ngayon. Ito ay walang iba kundi yung Glutalife po. Pero ito yung kanilang bago, yung kanilang gold series or signature line nila. Ito mga friend, binili ko to sa sarili kong pera. Tingnan nyo na lang po kung kaninang seller ko siya nabili sa description box below. Yung tatlong variant po nila sa signature line na to, lahat po sila binili ko. Pati yung milky melon. Yun nga lang yung melon. Dahil nga, pauwi ako ng Pilipinas. Binenta ko na lang siya dito sa kababayan natin sa Japan. And, nung binenta ko yun, hindi ko pa natatry itong dalawa. Lately ko na lang nasubukan itong dalawa. Ang naiwan sa akin, itong Fiber Coffee at itong kanilang Dark Chocolate. Atong Glutalipo Gold Series, mas mahal siya dun sa mga naunang um, products ng Glutalipo. 495 ata ang SRP nito isang box. At sa isang box niya, meron siyang 10 sachets. Hindi naman siya tinipid ng laman kasi marami talaga yung laman niya. Meron siyang 25 grams ng product sa isang sachet. At kung mapapansin nyo, gold talaga yung lalagyan niya. Yan. Pero yung kinaglalagyan niya sa loob, wala din siyang sulat tulad ng mga naunang um, product kasi bagong labas pa to ng Glutalipo so hindi pa po, hindi pa nila masyadong nai yung kanilang packaging. Pag dumating naman to sa inyo, balot naman siya ng plastic, selyado naman siya. So sigurado kayo na talagang bago pa yung mapupunta sa inyo. Ito, bagong launch lang nila to ngayon 2020. I think, mga September lang ata nila to ni launch. Maganda naman yung kanyang packaging. Maganda yung kanyang presentation. Kompleto siya ng information. Ito daw kanilang fiber copy. Ito daw ay merong psyllium fiber and glutathione, which is yung isa sa mga trademark talaga ng glutalipo. And yan, mababasa nyo sa ibaba, no approved therapeutic claims. And kung nanonood po kayo kay Doc Adam, alam nyo na po kung anong ibig sabihin niya linya na yan. Pwede siya hot and cold. Pero pag tinimplan nyo po ito mga pren, base sa naging experience ko, tunawin nyo po muna siya sa hot water. Bago nyo po lagyan ng malamig na tubig, kung gusto nyo po na malamig siya, kasi mahirap siyang tunawin. And pag... Pag hinahalo nyo po siya, medyo kailangan nyo po talagang durugin yung powder kasi nagbubuo-buo siya. Lalo dito sa dark chocolate. Kasi itong dark chocolate nila, meron siyang chia seeds. Pareho sila may psyllium fiber. Ang pinagkaiba lang ng dalawa, ito may glutathione, ito may chia seeds. Meron namang license to operate number na nakasulat dito. Kompleto naman ang information yung company. Pero, I think, October 15... 2019 no naglabas ang FDA ng memorandum or ng advisory or warning about sa CEO ng Glutalipo. Ilalagay ko na lang po yung link sa description box below para mabasa nyo po. At marami sa akin tumutulig sa ano, dun sa naging review ko ng Glutalipo copy. Ito na po yung time para ipaliwanag ko po yung sarili ko po sa inyo. Yung review po na yon hindi po yun sponsored. Lahat po ng product na ni ko from Glutalipo brand ay ginamit ko po yung sarili kong pera. At pinagkagastusan ko pa pong ipadala dito sa Japan. Hindi po biro ang gastos ko sa mga nire review ko pong products kaya talagang pinag-e-effortan ko po ang mga review ko na maging informative po para sa inyo para maging sulit yung uh, inyong panonood. At yung time na na-upload ko yung GlutaLife po coffee review ko versus am um, GlutaLife juice, October 8 yon, I think. So, by that time, na actually, nainom ko yung glutalay I think nasabi ko naman to doon sa review ko. Nainom ko siya ng August. Dahil nga may full-time job ako dito sa Japan, hindi ko po agad-agad magagawa yung review. So, it takes months pa bago ma-review ko yung product. And in-upload ko yun October 8. Marami nang babash sa akin na bakit daw nire-review ko pa yun, eh meron naman daw advisory yung FDA noon. Ang advisory po ng FDA ay October 15. Wala po kong kinalaman kung ano man yung gagawing advisory ng FDA kasi mas nauna ko nga pong in-upload yung video. At itong product po na to, nire ko po base sa naging experience ko po. Ganon yung naging experience sa akin. Hindi naman porket maganda yung sinabi ko, ay konektado na po ako sa brand. So, kung ano man pong issue ng brand ngayon, ng glutalay po, na kinakaharap ngayong 2020, wala po akong kinalaman doon. Hindi ko naman din nga po akalain na dadami yung views ng video na yun eh. And, wala akong kilala sino man sa glutalay po at kahit nga padalan ako ng libreng product, hindi nila magawa kahit nagpaparamdam ako sa kanila noon, hindi nila ako magawang ano, mapadalan, at itong nga product na to, binili ko pa to talaga sa isa sa mga authorized distributor nila, so yun, uh, niliwanag ko na lang po sa inyo, hindi po ako in any way related sa glutalipo, at fan din po ako ni Doc Adam, kahit itanong nyo pa po sa kanya, nagkaka-message po kami sa Instagram, bago pa po pumutok itong balitang ito, alam niya na na-fan niya ako, bumili pa ako sa kanya ng blender as my birthday gift nung birthday ko sa sarili ko. Pero, yun, hindi ko na makakalain na magiging ganto Kaya, sa mga kapwa ko viewer kay Doc Adam, huwag nyo naman po sana ako i bash Kasi, katulad nyo din po ako na idol ko si Doc Adam. So, yun, balik na tayo dito sa product. Nandito nakasulat yung nutrition facts sa kabila. Pwede nyo po yung basahin kung interested po kayo or meticulosa po kayo sa ganyang mga information manufacturing expiration date. Tama nga yung sabi ko na launch siya nung mga September lang kasi nagawa ito August 2020 lang. So, nandiyan nakasulat yung mga herbs or ingredients na kasama dito sa product na to. So, ngayon mga friend, pag-usapan na natin kung ano yung naging experience ko dito sa dalawang product na to ng Glutalipo. Etong fiber coffee, sa totoo lang, ang pangit ng lasa niya hindi ko siya talaga nagustuhan. Yung dati nilang coffee, nagustuhan ko yung lasa niya. Hindi ko alam kung dahil ba sa aftertaste iyon ng psyllium fiber or psyllium husk, ang pangit talaga ng lasa niya, lasa siyang damo. Nagtimpla din ito yung aking husband nung bagong bukas ko tong box na to. As in, kalahati lang yung nilagay niya sa tasa, tapos yung tinimpla niya, hindi niya pa naubos kasi ang pangit-pangit daw talaga ng lasa. Hindi niya talaga magustuhan. As in, kakaiba talaga. Lasang, lasang damo or lasang, basta, hindi ko siya ma mapakiwari kung ano yung lasa niya. At hindi ko alam kung dahil ba yung sa psyllium fiber or dito sa ibang ingredients na nakahalo sa kanya. Kasi, actually, itong mga ingredients na to, kasama din to dun sa nauna nilang um, coffee na ginawa. Pero yun, masarap naman. Itong signature line nila, hindi talaga siya masarap. Ito naman sa kanilang dark chocolate. Sobra nagustuhan ko siya kasi fan ako ng chocolate. Masarap yung lasa niya. As in, hindi siya tinipid sa lasa. Pero itong dalawa na to, pareho ko silang hindi nagustuhan. Hindi po ito na impluwensya ng dahil sa issue na kinakaharap ngayon ng glutalay po. Labas po tayo doon ano. Yung product po yung pag-uusapan natin. Kung yun doon sa naunang products nila, nasabi ko na nagpupururot ako, wala akong control sa aking pagpupo. Ito, as in totally, wala siya talagang ay sa constipation ko. Sa totoo nga lang mga friend, ang alam ko sa psyllium fiber, maganda siyang Um, pagkain or maganda siyang ingredient para makapupo ka. Yun talaga ang benefit na nagagawa ng psyllium fiber para sa ating katawan. Para makapupo tayo, maging maayos yung bowel movement natin, mailabas natin lahat ng sama ng loob sa ating katawan. Pero hindi ko maintindihan kung bakit dito sa signature line ng Glutalipo, kung kailan nagkaroon ng psyllium fiber na ingredient, doon pa siya walang effect sa aking bowel movement. Wala din ako nakitang effect sa kanya. Sa glutathione, hindi po yan agad-agad makikita mga friend at ako may natural akong kayumangging balat. Wala po talaga kayong makikita na effect ng glutathione sa pag-inom lang ng coffee. Yung iba nga nagpapaturok pa ng high doses ng glutathione, matagal nila makita yung effect. What more pa yung iniinom mo lang siya sa kape. At about sa cravings or nakakapag-suppress siya ng appetite, wala din ako nakitang effect doon. Wala akong nakitang improvement na nabawasan yung bilbil ko or nabawasan yung timbang ko. Wala talaga. Wala talaga siyang effect. At yung skin ko, tulad niya nung nasabi ko sa inyo kanina, oily combination skin, acne prone skin. Mabilis po nagre-react yung skin ko at mabilis nagtitigyawat. Nung tinitig ko to, nagkaroon po ko ng breakout. Dalawang malalaking tigyawat. Ewan ko baka napapansin niyo dyan yung mga peklat-peklat niya kasi talagang pinagyawat po ako dito sa pag-inom nito. Siguro dahil dun sa kanyang glutathione um, ingredient. Tung una naman nilang labas, hindi naman ganito. Ewan ko kung bakit, kung kailan sila nagkaroon ng signature line, gold series nga kung tawagin nila, at mas mahal pa ito kumpara dun sa mga nauna nilang product, dun ko pa siya mas hindi nagustuhan. So yun, para sa akin itong gold series or signature line ng glutathione na nilabas nila ngayon, ialis e, po natin yung issue nila ngayon 2020 ha hindi po siya worth it para sa kanyang presyo kasi bukod sa mahal siya, wala talaga siyang effect. So, yun lang po mga friend yung aking honest review para sa mga slimming coffee or drinks na nasubukan ko lately. I-share nyo po yung inyong experience kung nasubukan nyo na po sila sa comment section down below para makatulong po tayo dun sa mga makakapanood pa nitong video na to in the future. And comment nyo na din po down below baka sakali pong may mga products kayo na gusto nyo i-request na gawang ko ng review at gagawa ko po sila ng review sa abot ng aking makakaya. Pakilike na din po itong video na to kung nakatulong po sa inyo at wag nyo na din po sanang kalimutan na mag subscribe dito sa aking channel, at i-click yung tiny bell button sa tabi noon para ma-notify po kayo every time na may bago po akong upload. Yun lamang po, mag-iingat po kayong palagi. God bless you all and see you on my next one. Bye!